coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's not with you, but I'm coming home. Hold on to my embrace, this time I promise it won't break. Na timing po nga niyato tatag santo kabutungan awan nung tumatarog cover dito. Sa mga plano mo anto ko swimming pool. Ang kato dito sa Argao tinga terrace lagi yung swimming pool. Ko na iko lang pangan kaysa pagkuha naman sa nako discovery. Yung panata Kato open for public so siya katong kaya ako tong pag-search niya sa tingnan isa. Ko na pangan ato mo yaw di ba sa pangan yung ako. Address para dito so yan ang wato po kanan Kasi siya nitubag sa kung kuhaan god sila nitubag sa kung tungutaan na ba pila kay places dyan ng bayan na rin, no? Daminang ko lang bitaw na Huwag na agad, nagkaduwag yung nagkaduwag ka, maglangsa sa naga syudad na no. Kaya Cebu nga yunong man tungod sa mga Cebu nga to Cebu? Kasi ang katotong gamay kayo nga lawas nga kuan ko yung mauna di ko musakay anang itsara namo to'y kuan lang sa tuwing sa boat niya gamay og lawas paingon sa south Cebu up to Oslob. Cebu. Dili kuan. Dili ka ng fast crab. Fast crab, dili. Fast crab ang type, pero ang gusto na gidakon mo para na ko lang kulang siya ba? Slim mga day siya. Di ko masakay ana. Sikutog ako sa Carcar kay magkuan na lang ko di ko masakay ana. Dari lang kong part bahala. I'm coming home. We'll stay up till morning and head out exploring. Make up for months that we've missed. 'Cause the cold air is calling and my head's recalling the moment
stay up till morning and head out exploring, make up for months that we've missed. 'Cause your lips are calling and my heart's recalling the way I could never resist. It's been so hard, I know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. Itong Forbes Miliano. Puyog ko, kaya di mo muli. Ito mo, ganahan tayo mo dili. Maganahan ba? Ikan makan ko. Ado higda, lebe ang balay. Ito mo kuya Gwen, lebe ang balay. Ano na siya biyak ba? Karo na. These skies of different light, why noise it keeps me up at night. I can't help but think Ayan, rasa ko ako. Manang 5 anyos. wish that I could find a place that I Ato ko ilang ko ha. Kasi, replay the memory. ayaw kay. It's been Maligo ka tawon. Ha, it's too boring. Ano din? Boring. Ano? Asa man ditsi ba? Ayan. I'm coming home to you. I'm coming home. Kasi, katataw, mag-awin. I'm coming home to you. And I know that it's not only you, but I'm coming home. Katong bidlise, wala na mo ikaw nato? My embrace this time I promise. Wa siguro kapasar sa? Hoping that things haven't changed. Life Unsa man ang bitisew? Swimming pool gapon. have you been holding it safe? 'Cause it's been Pero di man ka makuha dito na kay di man dagang tao. stay caught us off guard, but there Ikaw was pwede swimming pool dito, mga ngayon ka sa Puslog. 'cause I've been counting the days. Para resort resort. Siya magdaghan pa dito ang Oo. Sumilon good. Ang katong milon lagi. Oh, so wala kay choice ato. Okay, choose. Alam may data. Labang ka dito, di mo lang talong mahal kay bayad. Adi mo po magdaghan dito ko ba? Di man magdungan rin. Ang daghan ka tumabaw kayo. Tubangan sa kananan. Naghanday ito mabaw kay mabaw. Oo, ang mga dagko ito noon dito sa tindahan. Magbantay siyang anak. Stay up to Dito ang naghaharon. Katong sa dito si Pabaro niya. make up Ano yung limante? Lauman. Law. cause the cold air is Still. cooling and my hands Oh, ambot lang nila. Mo na ko isulti. I was Wa dyan dito ka. Nangaligo. May pilar ka po musul. Ikaw mo rin nagpalaw. Kami na dito. Dito may ato dito. Kaya mayroon tao. that we missed. 'Cause your lips are calling and my heart's recalling the way I could never resist. It's been so hard, I know I wanted to stay, caught us off guard. Lazy resort. There was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting Since ikaw nung ano, best friend lang po kayo. Mahal hawa na nga ako sa rin nga. Oo, mo. Oh, Carla. Kenapa pilih urusin lahat? Jadi mga highway. Ano highway ka nga? Buwan, ma? Puro nakabasa kung mga gani. Hindi ko ka na lumanaw kung kita. Kanain lang kung di ba sa akin na bangga? Dan adia sa buwan, ma. Manaligo ka sa luminsan. Naman ba niya? Wah, dia sa may buwan. Nang i-describe pa. Unahan interior siya. Oo, unahan pag yun. So, motod na. Kanong ko dito dapit sa katong dito si Kim nag-ilis na magkasal niya. Ikaw ang karang na swimming pool diha. Na sa gamay resort diha. Kanay kuan. Sus ka nang gamay rabas taga bukid. Siguro yun. 2 kilometers. 2 kilometers.
Sure ka? Sige ka taga Cebu ha. Ang nindot tura no kay para na po ang Carcar. Panay Island. Kaya na yung mga UNESCO dito nga church sa Lokabo. Ato dito, pwede naman din labang. Kaya nagtabang naman sila lista nila naman. Cross, ang buta stricto dito man. So, ato na laging mga pinapagawa. O ba ang tao ba ang pagkakasal? Siil lang. Ikaw ang kita dito mga UNESCO ba sa itsura. Nasa bukol wala na biya. Anong takitas mga kuan sa bukol? Man siya nga man sa lugar. Mas kurbada. Yap. Swerte. Ay, motor ako magdagdag. Good. Kanto na dasmal. Ulit to bubo. Uy. Muratik. Dapat na niyo. Mahino mga tsa. Ano yung tanong? There was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's not home with you, but I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's not home with you, but I'm coming home to you. These skies are different. Ah, kumuha na dyan. Can't help but think back to you. I wish that I could find Ada yang besar, ada dia sih. replay the memory of you. It's been hard. No, I wanted to stay close to God. Ako ito yung mga Bruce Cabbage na. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. Pero itu bukan hidup ini masalahan. Kurang. Ay wala, hindi ka matagdoy atong bagong update nga karinderya na. Kaya dapitan mo. Sini. O, ito dito mabuhatay puso ba? Oh, katong dito sa curb sa Ah. tapos ya, ano man? Pag mo itong open, Hagbay na to. hagwera dito. Ko, naka-open, ulit ka na niya. It never took away my heart. I've been holding it safe. 'Cause it's been Dagang yung nanira, dagang nag-open. Oo. Ang mga dampo nanira, ang mga gagmay may sikat. Daghan ang tambay. Bagong tupot. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's not home with you, but I'm coming home. Ito lang kasakay sa bangka o daw sa kanta. Oh, atas may kusukan. Malingaw, mata mo pusukan dyan. Hindi ko. Hindi naman lang ito pusok. Pusuan na Sa tanang ipanugon ba? Puso pa yun. Pinagdaghan ng balitong puso. Wala ko. Daghan na po. Ano pa yung dagko? Ano yung gasmay? Oo, kaya sa kabok busog na. Kailangan lang nakakita dito sa kuwan. Sa Dahil sa pagkakul. gultabol. Oo, mailhan na na. Mula ko man. Ay, ikaw na niya. Kisa
mo ka na siya? Buang nilo. Di ba manghata? Atong pag ikan ko duman mo. Mga peso. Lima ka mo niya. Huwag yun yan. Huwag siyang matag. Siya rin na ikot ng 5. Pag-abot na ko. Kaon din siya sa ka po. Sagad ko na. Ko ito? Purot niya ay doktor. Dahil sa siya mo ko. Murita na mabalang sa ligid sila. Hindi siya murita na 65. Pero 63 parang siya. Ala. Ala. Buwan niya. Yang tapi ang Nakana pa kas mainit spring diya. Tingnan no ilo. Ibalik na yung nagkuan nga. Nagkuba na ba ng mainit diya. wala naman na niya. Kasi kung na yun yung tuo naman lang na niya. Kaya ang mabog na oh. Okay ra. Okay ra lagi ang mainit wala na. Kasi ang pro sa